Morning, morning mga ka-dragon. Welcome to my channel, Rensimo Vlog. Ay mga ka-dragon, mag-vlog tayo na ngayon. Gagawa tayo ng video. Gagawa tayo ng pinaypay, talong. Ito, 5 piraso ito mga ka-dragon. Gagawa natin yung pinaypay ito. Let's go. Start tayo dragon. Iwain na natin ito mga ka-dragon. Masarap ka mga ka-dragon. Kung hindi nyo pa ito nasubukan, subukan nyo. Luluto. Ilagay ko mga ingredients dyan sa baba, sa description box para makita nyo. Kailangan natin mga dragon na tulis. Ayan po, yung tsubo. Sino mga dragon? Ilagay ito naman dito mga dragon. Sira ito.
Tapos ito mga dragon, itlog. Alay natin ito. Isang cup na yan mga dragon. Tapos mga dragon, sulit ito mga dragon, chicken stew. Bisa ka na? Di ba? Pinaypay. Yan pala ito na mga dragon. Ito ng pinaypay, talong pinaypay. Abangan nyo po mga dragon next vlog ko po. Maraming salamat.